Ngayong taong 2020, marami ng tanyag na personalidad mula sa mundo ng showbiz at politika ang namaalam. Pero ang iniwan nilang ambag sa industriya, pagmamahal sa kanilang trabaho at inspirasyon sa kapwa ay mananatiling buhay sa alaala ng kanilang mga taga-suporta. Ating balikan at kilalanin ang maiksing kwento ng kanilang naging buhay. Sila ang ating kwentong sikat sa video na ito. Kung hiling mo ang ganitong klase mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang mga video. Kaya, simulan na natin. Anita Linda o Alice Buenapor ay pumanaw sa edad na 95. Heart failure ang kinasawi ng veteranang actress noong June 10, 2020. Si Anita ay unang sumabak sa showbiz noong 1943 at mula noon ay nakagawa siya ng humigit kumulang 372 na pelikula at 15 teleserye. Una siyang nagkamit ng acting awards sa pagganap na the title role na Sisa noong 1951. Hanggang sa siya ay tumanda ay kinikilala pa rin ang galing niya sa pag-arte. Sa edad na 83 noong 2008, nanalo siyang best actress sa Cine Manila International Film Festival Southeast Asian Competition para sa pelikulang Adela. At noong 2010, nanalo rin siyang Best Actress sa 54th Asia Pacific Film Festival sa Taiwan at Per International Film Festival sa Iran para sa pelikulang Lola. Lubos ang pagmamahal ni Anita sa sining ng pelikula. Ang huling pelikulang ginawa niya ay ang Sirka na pinalabas noong 2019. Sonny Parsons. Pumanaw ang Hagibis frontman na si Sonny Parsons noong May 10, 2020. Siya ay may edad na 61. Inatake sa puso si Sonny Parsons habang sakay ng motorsiklo sa Lemery, Batangas. Ilang oras na umano siyang bumabiyahe patungo ng Quezon Province na mangyarang insidente. Si Sonny Parsons ay sumikat bilang frontman ng Hagibis, ang tinaguriang first OPM boy band na nabuo noong 1979. Ilan sa mga sikat nilang kinanta ay ang katawan, legs, at nanggigigil. Ang katawan ay theme song ng defunct ABS-7 sitcom na Palibhasa Lalaki. Tumawid din si Sonny Parsons sa mundo ng pelikula. Action director siya sa action films ng Kapitan Russell Ali, Hindi Sayo Ang Mindanao noong 1993 at Balas sa Katarungan noong 1997. Alfredo Pridlim. Pumanaw si dating Manila Mayor Alfredo Lim noong August 8, 2020. Nakumpirmang dinapuan ng COVID-19 ang dating alkalde bago siya binawian ng buhay. Siya ay may edad na 90. Dalawang beses naglingkod si Lim bilang alkalde ng Manila mula 1992 hanggang 1998 at 2007 hanggang 2013. Nagsilbi rin siya bilang isang senador ng bansa mula 2004 hanggang 2007. Bago sumabak sa politika, nakilala si Lim bilang isang decorated, bagamat controversial police officer sa loob ng 3 dekada bago siya nagretiro bilang Major General. Dati siyang superintendent ng Philippine National Police at director ng Western Point District, nakilala ngayon bilang Manila Police District. Nagsilbi siyang director ng National Bureau of Investigation o NBI mula 1989 hanggang 1992. Noong panahon ng panunungkulan ni Presidente Corazon Aquino. Binansagan si Lim na Dirty Harry dahil sa kanyang mapangahas ng mga kilos at utos sa pagsugpo ng krimen. Noong late 90s, laman ng balita ang paglunsad ni Lim ng shame campaign o ang pag-spray-spend sa pintuan ng bahay ng suspected drug dealers. Nakilala rin siya sa pagpapasara sa Maynila ng daan-daan pick-up bars. 4 beses isinalin sa pelikula ang makulay na kwento ng buhay ni Lim. Si Rudy Fernandez ang gumanap na Alfredo Lim sa Alfredo Lim sa kamay ng ibabaw noong 1977. Si Ramon Revilla Sr. naman ang bida sa Target Police General, Major General Alfredo Lim Story noong 1990. At si Cesar Montano naman ang lead actor sa Manila Alfredo Lim The Untold Stories noong 2013, Eduardo Danding Cuanco Jr. Pumanaw ang business tycoon at bilyonaryong si Eduardo Danding Cuanco dahil sa lung cancer noong June 16, 2020.
nagdiwang siya ng kanyang 85 kaarawan noong June 10. Sikuang ko ang chairman ng CEO ng San Miguel Corporation. Kilala rin siyang sports patron na nagmamay-ari ng 3 basketball team sa PBA. Ang San Miguel Bearmen, Barangay Ginebra San Miguel at Magnolia Hotshots. Bukod sa pagiging negosyante, ay sumabak din sa politika si Kuwangko at naging founder ng political party na National People's Coalition. Naglingkod si Kuwangko bilang gobernador ng Tarlac mula 1967 hanggang 1969. Congressman ng 1st District ng Tarlac noong 1969 hanggang 1972. At ambassador ng Pilipinas sa Amerika sa panahon ni President Ferdinand Marcos. Kamag-anak ni Danding Kuwangko si Curie Kuwangko Aquino. Kilala siya bilang crony ng pinatalsik ng Diktador Marcos ang pinaniniwalang pumaslang o nag-cover up sa pagpaslang sa asawa na si Curie ni Ninoy Aquino. Asawa ni Kuwangko si Soledad Gretchen Open na mula sa prominenteng pamilya sa Negros Occidental. Meron silang 4 na anak. Hiwalay si Kuwangko sa kanyang asawa. Naulila rin niya ang kanyang partner na si Aline Damiles, dating aktres at binibining Pilipinas Universe noong 1986. Meron silang 2 anak na babae, Baba G. Umanaw ang komedyan si Baba G o Alfredo Cornejo Jr. sa totoong buhay noong May 4, 2020. Binawian siya ng buhay sa San Lazaro Hospital sa Manila dahil sa pneumonia. Siya may edad na 35. Noon pang December 2019 ay nadiagnose si Baba G na may tuberculosis. Ayon sa kwento ng ina ni Baba G sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Lumabas siya nangayayat noon, pero bumuti rin daw ang kalagayan bago siya ipasok sa ICU ng hospital noong May 4. Sabi pa ng ina ni Baba G, 6 na beses itong sinubukang i-revive pero lubhang mahina raw ang katawan ng anak. Napanood si Baba G sa Kapuso Gag Show na Bubble Gang. Sa Kapuso Mo, Jessica Soho, na ikwento ni Baba G na bahagi siya ng fan club ni na Aramina sa Bubble Gang. Hanggang sa isama raw siya sa mga taping ni Diego na isa rin komedyante sa Bubble Gang. Nakasama rin si Baba G sa defunct Kapuso sitcom na Biboti Nga ni na Jano Kibbs at Angie Eliana. Kim Idol. Pumanaw ang stand-up komedya na si Kim Idol o Michael Argente sa Tunay na Buhay noong July 13, 2020. Siya ay may edad na 41. Nakaduty siya bilang marshals ng Bureau of Quarantine sa Philippine Arena na magkaroon siya ng ABM. Isinugod siya sa ospital matapos matagpo ang walang malay. Makalipas ang 4 na araw ay binawian siya ng buhay. Si Kim ay nagpe-perform bilang stand-up comedian sa comedy bars ng Pag-aari Night Bulaga The Bar Cards na si Alan Kay. Naging bahagi rin si Kim ng 2017 Kapuso na Full House Tonight na hino-host ni Regine Velasquez. May appearance din si Kim sa ilang TV shows tulad ng Night Bulaga at Sandy Pinasaya. Bukod dito ay naging contributing writer si Kim ng ilang episode ng ABS-CBN na The Late Night Talk Show na Gandang Gabi Vice.